ang bataa. Karon na hinoon nga gikinahanglan siya. O si pagbiya. Animal. Paula! Oh, may kaya niya ka na, Mauro. Ay, suwat ah. Ikan sa buutan kong anak na si Gino. Ano ang gulo? Tuwa sa syudad. Kauban siya uyap. Mangistar po nun siya dito pila ka simana. Ha? Nakaako sa pagbiya din nga. Delikado magkahintang sa sinda. Butlang! Kung sinasul siyang utok. Di pala binahinon ng babae. Kung nailag ka balak. Ako na'y mabuhat sa mga buluhato ni Gino din eh. Kanya? Ano saan naman yung lakaw? Dito ko sa kapit sa dumudoong. Nagkasulti kami. Oh. Kanya? Ipangutang na ako siya. Kung siya hindi panulting na ito ni Layla. Nga, nausaban ang gibati ni Layla nga rikarato. Kita naman hinoy gipasangingan nga ng intriga. Kanya? Minsan siya pong? Maagang manubag ang panuway. Kung huyang ka lang, madayag yung kasi ang gipanulti. Sa kay may buhato, no? Umuwa ginantaw ka na din, eh? Masa ka, Mauro? Kundi lang ka mapalaka sa imong anak na babae. Usara ka buto. Usara ka buto ka ng tawanan. Usa ka buto? Usara ka buto. Si Jerry Chris. Siya ang mapusin ng tawanan. Jerry Chris?